tayo sa Gryks, no? Located at Koronadal City, Philippines. For today's video guys, nandito po kami and then matitikman natin, no? First time ko dito pumunta sa Gryks. Matitikman natin yung kanilang mga pagkain, yung dessert nila, at itutur ko po kayo mamaya sa kanilang napakagandang beautiful arrangement, yung kanilang yung dining table nila napakaganda guys. Magandang pagka-arrange. And then maganda din yung mga chandelier, may mga chandelier. Di ba? Tingnan niyo guys. And kung hindi pa po nakasubscribe sa akin channel, pakisubscribe na lang. Please subscribe my channel, GMTV Vlog. We have 3,000 subscribers. And maraming salamat po sa ating lahat. You enjoy my tour. No, thank you very much and God bless everyone.